Daryl and Daya. You can call me Dar. It's DHAR. And for today's paandar, tara at bisitahin natin ang natatagong cafe mula sa Barangay Wood, Calasiao, Pangasinan. The DRNKS presents Drinks PH. Let's go! Nadiscover namin ito. Very cozy and peaceful cafe na ito sa likod ng 7-Eleven ng Barangay Wood. And promise, sobrang worth it itong puntahan. Kung ang hanap ninyo ay chill tambayan para sa inyong mga barkada at pamilya o kahit solo coffee dates man yan, tara na, perfect ang Drinks PH Cafe. Pagpasok mo pa lamang ay sobrang mararamdaman mo na ang coziness ng ambience. Very relaxing, aesthetic, at perfect pang-bonding moments. Sa sobrang init ng panahon ngayon, perfect itong drinks na natikman namin. Lemonade na super refreshing at itong recommended nila sa aking Spanish latte. Creamy, smoothie at talaga nga namang mapapa. Isa pa nga, kasa sobrang sarap. At syempre, hindi lang drinks ang panalo dito dahil meron din silang solid na bundle deals na perfect for sharing. Kaya kung ang hanap din nyo ay kalmadong cafe na pwedeng working area, me time at data gathering with friends or chismisan spots dito sa Calasiao, isama nyo na sa bucket list ninyo ang Drinks PH Cafe. Tara na mga kaibigan, barkada at pamilya, gawin nating mas masaya ang bonding moments over coffee, wings, and good vibes dito sa Drinks PH Cafe. Until our next cafe visit here in The DRNKS. Thank you! Slow down. Everything else can wait.